May gano'n ka bang fear o may gano'n kang takot na kapag natapos ka, baka wala kang pasukan trabaho, walang tumanggap sa'yo? Okay. Ano, maning naman si mga paraan na nga makasulod ka sa trabaho. Kung gusto gid nimo, imo man na makuha. Kuan. Kung imo lang pasagdan, di mo siya makuha. Nang porsigido jud nga makita og kuan matrabaho, makasulod dayon. Ano. I know napakaraming sa inyo na nagsasabi na mag-focus muna siya sa pag-aaral and everything. Uy, wag niyong bigyan ng mali siya ha. Ito naman ay random lang din naman na tanong. Gusto ko lang din, curious lang din ako kasi syempre, binata, lalaki, alam mo yun, baka naghahanap ng ibang inspiration. Ikaw ba may sarili ka ng inspiration? In love or crush? Wala. Bakit? Ano na biktima na mong gusto na ginuangan na ra. Niloko ka? Ayun. Tinaasa? Paano pinaasa? Alam mo, parang mas maganda pag-usapan yung sa susunod natin. So, sa ngayon talaga focus lang. Mga natruma. So, ayan. Natruma. Masakit talaga. Wag na i-continue. Teenager ka ba? Wag na, stop na. Teenager ka ba nito? High school, ganyan? Senior high school. Okay. Ano pa? Yan yung mga puppy love na yung tipong hindi wala naman pa dapat yan. masyadong, oo. Seryoso. Seryoso. Pero kasi syempre nasaktan siya. Pero na ka. Okay, eto na. Para sa, ano natin, last question. Gusto mo magkaroon ng, kasi di ba meron naman na kayong bahay? I mean, do you have any plans na coming mas soon. malaki siya, bumili ka ng bagong bahay? Dili. Okay na. Kung unsay na kontento naman ako. Kontento na nga ako. Pwede na sa masakto na siya. Kung unsay na mo na dyan na siya. Kung ano yun nandyan, okay ka na doon. Okay. What about sasakyan? Motor, dulog, or kotse? Oo, baka. Diba? Or siguro motor. Motor na ano? Yung single? Yung single. Ha? Kasi single ka. Kasi napagikon na ko or kahit service ba para mag-service para sila mama at papa mo, 'di ba rin? Dulog kapag kasi hindi rin natin masasabi sooner or later. Tsaka ano na rin naman kasi yung barangay niyo, yung lugar ninyo may along the way. So at least meron silang service or sasakyan. 'Di ba? So malay mo pag nakaipon-ipon ka pa ng mas malaki sa pagbablog mo, itong ginagawa mong part-time job nakabili ka for them. Kasi magamit mo rin yung sa business niyo, 'di ba? If ever magtuloy-tuloy. Gusto na kong business niya. Kami na po ang mangumpra sa lubi. Sa Tananglitan, ponpon, maangat. Gusto po nung sa una, kami pa ang gatrabaho. Gatrabaho lubi para ibaligya. Then, ponpo, pagkakuan, pila ka tuwi kanila ba, kumasurtihan. Kami na po ang gapalit sa lubi nga baligya. Ang galing. O, diba? Yun yung ano, yun yung masarap masarap kasi tignan yun yung mga pangarap mo na at least kahit paano ngayon unti-unti, one step at a time, yun nangyayari. Diba? Napapagawa mo na yung bahay mo, nakakapag-aral ka, o diba? Imagine dati namumroblema ka regarding your tuition fees. Problema isa yun sa mga problema diba? Na paano ako makakapagtapos kung wala akong pambayad sa school, diba? So ngayon nakakatulong na yung ginagawa mo and mas nakikilala ka na, nagkakaroon ka na ng extra income and with the help of other people, especially with Brenda ngayon na tumutulong sa iyo. Meron ka pa bang major dreams? Ito, yung talagang gustong-gusto mo na akin, ito yung gusto kong makuha. Ganun. Walang katulong farming, business, katong kami na po dahil ang palit sa mga lubi. Pakasimple nga talaga, no? Mura, dili no. Simple ra kayong kuan, katulong farming. Upside bitaw kayo ang palibot, Sorry. Gusto mo peaceful. Correct. Na iba pa rin kasi pagtahimik, especially para sa inyo sa family niyo. Galing naman. Kaya naman, abangan ninyo. Alam ko baka nabiting kayo, ha? Baka nabiting kayo, pero huwag kayong mabibiting kasi eto, kapag may extra time si Choyan, saka ko lang siya na nakikidnap para interviewin. But then, thank you so much. Hanggat meron pa kami ding maitutulong for you and
sa family mo, gagawin natin. Di ba, J4? Yes naman. Hindi kasi, di ba kayo, tuwing umaga kayo ang magka-banding kasi Yes. sabay kayo nagigising, tsaka siya yung naghahatid sa'yo, hindi ba? Ng motor. O, saka nagsusundo, lalo pag maulan, hatid sundo. Okay. O, di, message na lang para sa mga followers, viewers, supporters mo na tumutulong din sa'yo. Hello everyone, good afternoon. Kay hapon naman jud karon. Dagan yung Tagalog. Oh, okay. Sige. Bisaya lang ko. Dagan salamat sa nag-support sa ako ang Facebook page. Ug dagan po kayong salamat sa nag-share og blessings sa kuha. Ug dagan po kayong salamat kay Ma'am CJ. Yay! Isa po siya sa nakakuan, isa po siya sa members of Social Climbers. Ug sa tanan sa Social Climbers diri sa kan. Ug sa tanan Sa lahat. sa lahat ng Social Climbers tapos sa diri sa naguan nga ginapangga jud ko nila. Dagan kayong salamat. Marto. Kaya, kay meme mo. Especially to mapit na limtan. Especially to mi Brenda nga isap nga dako jud kayo yung pagtabang sa kuha. Dako kay kasaban. Og karon paana medyo okay na jud siya. Maka kuha na jud maka ano na gid ba? Kuan. Angat? Oh. Tama ba? Makangat. Pon og kuan masortihan jud siya og dagan pa nga blessings kay mobot. Og padayon lang japon ta sa pagsuporta sa akoa og sa amuang tanan diri karon. So, mora to and God bless you all always. Yes! Thank you so much, Chayan, Sayan, and hello. Marami naman sa inyo ang talaga na actually kasi napaka-inspiring na kanyang mga kwento, no? Sabi ko nga kung noon siguro nung panahon namin nakuha ko yung ganung attitude niya. Siguro baka nakapagtapas ako ngayon. Pero no regrets kasi choice ko naman yun. And hindi naman ako napariwara And kayo sa mga viewers natin na nanonood ngayon, kung may mga anak kayo o kung ikaw man mismo ay nag-aaral ka at pinanghihinaan ka ng loob, huwag mong gawing dahilan ang kahirapan. Dahil wala kang pang-aral. Ang daming paraan. Dagan kay strategy kung saan padayon. Padayon lang siya, walay mawala sa padayon. Kung dili ka mo padayon, naadjay mawala sa imuha. Correct. O, di ba? So, ayan. Ganon, hindi siya ganon kasimple at hindi siya ganon kadali, pero maraming paraan. Ayan. So, wali, sa susunod na kwentuhan na chikahan with Ma'am Shiji once again. Thank you, Choyans. Thank you so much. God bless you all.